So what you're saying is it's not enough. Just write it off like a prescription drug. You've been fussing how we never touch, but who can bother with this kind of fussing when we've been walking this blind, frustrated, outdated. Bye-bye. Pinilagay ko mo pong ganya. Malakatagid ka mo. Sige, kita na ito sa Negros, ha. Bye-bye. Sa, ano ka, Japan, Bacolod, ka college. Sa din. Sure na good na. Nakakuha ka rin transaw? Yeah. Mahal ba? Ano ras flight nyo gali? 11. Guys, arin ako subong sa San Jose Baptist Church nang di kami masimba subong na Sunday kay kwento Mayo tao sa campsite daan na kag-marriage sa kami fellowship daan sa dear guy mga alas 3 makato na kami sa Milagrosa kaya muna oras amon sakay sa barko. Hi guys, nga naman sa noy muntingan na tayo no. May ka plano magpalipot mo ko? Wala, doon may kalipot mo lang. Oo, ang ngayon like, amo na o, diba? Ang marag lalaki na. Hindi, ang ngayon to like, amo na yung doon na lang. Ako. Bakit? Kasi ano, I love my hair. Diba? Love ka ba? Subo. But, Ibi na. Okay na. Sige lang. Hey guys! Mga groupmate ko pala. Yeah. hi. Guys, subong ka rin ko sa San Jose Baptist Church. Na manong sugod nila simba. Aga mga kaplastar na sila pagalingon. Para ma-worship kay Lord. Is the family. Ang family tulang tuturing mo dati kanito. The family is the So guys, tapos ang panyaga. Busog ka man. Nagka-picture kami dayon. Guys, ano galing bago na president. Ang galing bago na best friend sa president. Alright. Nagsipinta ko no. Wala nang bayad ah. Cup noodles. Isa lang ang cup noodles ko no. May milk no? Wala. Gamo, ginaiba lang ano. Ang kabalugin lang yan. Ang paling sa iyo. Kita mo yan. Picture mo kumukulo kay Dayano. Ini na lang. Welcome to San Jose Baptist Church. Busog? Kaya busog man? That God is good. Kaya ma'am Yam? Well provide. Grabe. Dapat mo, ubos ko niya.
Merv! Guys, tapos na kami worship sa Ginoo. Kagamuning masubok kay mapapapir na kami na, pero ang sadya kay damo kami ni Malakato na kami nito mga tao sa likod ko. So, kanami kabuhat kiti sa mga tao sa San Jose. Kaya pabalo na kami nila. Grabe, God is really good, kid. So guys, kita na naman ta sa pera. Yeah. Say hi to the vlog, guys. Ano naman yung rice sa pier? Mahal doon, mahal. Ay, mga vlog. Pastor, thank you lang ito sa inyo, hospitality. Thank you, Gid. God bless. Ma'am, thank you, Gid. Ako po si Jared sa Bakya, sa Evangelical, sa Bacolod. Ako na. Thank you, Gid. Mauna kami. God bless. Sige. Ma'am, muna kami, ma'am. Bye-bye. Ay, Marv, muna kami. Guys, huwag na akong palunan. Sudah may ballpen. Nes, ballpen na Nes. Discussion is Nes. Ano, pinay man ta? Ayaw, puti ka. Goodbye, Palawan. Wala, gasad dyan sila mga tagay kwarta. Adwa ka mo naman. Adwa lang eh. Soy. Uy, wag kang umiyak. Nang Jin. Yeah. Pax. Pastor, basi asahin ka sa isa ka isla sa Pilipinas. Patindo ka sa imo ka sa Pulanan. Pakito, Pax by 4. Sabay si Ang tigit tomat pa. Noy. Okay na, okay na? Okay na tayo. Okay na? Soy. Paano na Ba, wala pagit isa pa. Gawa mo. Marsh, ikaw naman, Marsh. Bye, guys. Okay. Ha? Right. Hindi, huwag na sa lugar. Kang kilid yan eh. Ang bata, may bayad? Sabak lang guro para may kabayad. Kusama ka lang. This church! See you next! Oo na lang kami. Malaton lang kami. Hey guys, sa wakas nakasulod naman kami ni Manan Twinklet dari sa port. So later we're gonna board the ship and right now we are prepared. I prepared I think 2 containers of water and some snacks for the whole trip. I have like 12 packs of corned beef and 8 chili beef and beans and also the other stuff. Ikaw, ano kita lang? My bag. That's our bag for the whole trip. For one day, makuyo, ay lang ka lang. So guys, I'll see you later on the ship. Peace. Guys, ng San Lasto, excited kami mapapalawan. Kasubong kay mahalin na kami sa Palawan na muna. Kadasig lang gid. Gato 8 days ago, mga sobrang na kami 1 week siguro. O muna, so guys, sa muna yung Palawan sa likod ko. Nakita pa kami, hindi na ako sure kung the fighter monkey meeting eagle. So guys, ang munang side sa Palawan, hindi mo makita, yung mga squatters area man sila. Ay, hindi na siyang squatters, ato ng squatter. Si Miss Pa, gali. Yeah. Yeah. So guys, this is Kuya Jared's vlog. I'm saying the vlog is very nice. Subscribe. If I were you, I will subscribe the channel and like. Leave a like, not dislike, because dislike is bad. Do you like me? Do you like me? Yes, very likers. Yeah, I like you too. Yes, very liking. Pusuhan natin. Yes. So guys, the subscribe
Kuya Jared. Say to your friends, subscribe here, you like that. You subscribe here like that, and yes, very subscribing. Introduce your friends. Introduce your friends. Friends are here. The two are my friends. We're friends. Say your name. I'm shameful of you. I'm sure. They shame. But for me, it's okay because life is short. You only live once. Why not twice? Bakit siya? Kamaya. Thank you. Puli na kami subong sa Iloilo kami lupon. Wow, happiness. So mga guys, nang sa likod ko, ang gali ang squatters area sa Palawan. Usually kakikita mo lang mga sikat, mga El Nido, Coron, mga namin na bye-bye. Pero ang ini, para sa likod ng mga squatters nila. Kagina, damdam mo, galong tao ng basura. So, amo lang ko na ma-share ko